Lahat ng sisig. Alam na din kung anong gagawin dyan. Siyempre, kapag may sisig, may alak. Pag may alak, may balak. Ayan, oh. Sarap na, oh. Ito po yung mga panghalo niya. Yun. Tokwa. Yan, lagyan ng asin. Ano yung tayo kung may pili? Para sulit na sulit. Lupa na eh. Diba? Ganito kami dito, kumukuha pa ng ship. Magluto ng pulutan. Eh, Di basta-basta yan. Ano yan luluto? Sisig. Sisig marino. Okay. Meh. Ito, isabit mo. Ito. No problem. No problem. Ito. Kabilis pa na mag-iwan ng ating ship, oh. Naman. Thank you mga kabaya. Super nice. Lupa tayo. Lupa tayo. Iba pulutan ng dinner eh. Kabilis ah. Ito talaga yung mga Medyo ka. Marami doon. Hindi mo ba dinok yung yung vampira? Hindi pa, darating tayo doon. Hindi ko na magugulos. Hindi, alas na isa, patulog na ako. Kasi magbigyan kita isa. Ayan. Jeff, ikaw mo na to. Siyempre. Ayan nga. Oo, baka mapanaginipan ko eh. Mapanaginipan mo eh. Ibang pulutan. Eh, pulutan nga nila yan eh. Wala pa kasi pulutan. Pero daw nangingi niyan. Mamaya po. Dasal lang ko si Rose. Kuha ka lang ganito. Ay, ikaw na, bababa ka diba? Hindi ko kaya kaya ng pulutan. Binibigyan nyo na. Ikaw mo pala ka lang Ikaw eh. Ano? Inom lang ako kasi. Pupustipit ako eh. Tayo. Malinis mo sa kanila. Ayun, oh. Ito mga pang lang namin to. Pang isi. Hindi. Mga pang dessert lang namin yan. Ah. Bukas yan, dessert bukas. din. Dessert. Pang sahog sa... Saan ba daw? Sasahog yan. Basta sahog. Dadating yung mamaya yung bisita. Nating si Chef. Si Chef. Boy, log-log. Support. Sinigang. Yun, niligay ng konting suka. Pwede na to. Gusto nilalagay niya? Larga, larga. Ayun, sumiyat pa. Si Rose? Oh. Donya. Ay! Lagyan mo ng pera? Yan, ayan ang donya dito ng alata. Oo, yan ang pinakabigatin. Donya Ate Sinya. Ba't ang natakaw nila sa pulutan? Oh, hindi na, malutan na hato. Yun, hato na naman. Wala na. Wala na.
lasa na ba? May lasa na? Nakakaw. Oo, nakakaw naman. Ha? Medyo matabang. Konti. Kasi, tabang daw. Konti. Tayo mo dito. Okay na lang. Baliktad naman. Ayan, ah. Ay, kita na. Anak ko na ng butas ito. Yun, malas na. Napataktak. Malas na, malas na. Napaalat to. Napataktak eh. Larga. Guys, mayroon pa kaming lulutuin dito. Ayan. Hot dog. Dog hot. Ano to? Diba? Kung ano na lang niluluto. Basta kayang lutuin. Don't let the sound of your own feel God is crazy. I don't know what you can. So let's Diba? try to understand. Just find a place to make Yan. your stand. Mga sosyalirong mga manginginom kung ano-anong niluluto. Yan, pati hotdog. Binanata na. Now I'm standing on the corner with the water's going. What's the sun aside to see? It's the girl I look in the plastic floor. It's going down to take a look at me. Come on, baby. Don't say baby. I got to know in your sweet love. Gotta save me. We've been a million ways, but we will never be here again. So open up the time and take it Don't let the sound of your own feelings make you crazy. Come on, baby. Hindi kinaya. Opo. Nag-disconnect. Kulang pa yung ano? Yung power. nakarga. Pagpampaot sa taas. Ay, mo di ba? Nagluto ka ng sarap na ano, pulutan, oo. Asan ka? Oh. Saan pa ka? Oh, dito na kayo. Pagpapihit. Kaya nagbihis tayo lahat. Hindi pa ako nakabihis, ha? Sige. Oo. Akin na yung cellphone, pre. Okay. Eh, kaya magkano ako mag-picture dyan. Ano kayo ng kasi? Jerry! Oh, yan na.
that you love. Night, just like the night. How will I ever give? I'm so deeply lost and night. Just like the night. You can away the heart of my life. Kala ko picture eh. Raise my hand to the full and nearest breath. I want to know it's just a show. Kuha ko dito. Kuha ko. I know these days. Ikaw na maghawak ka. Close my diary. But how can I decide? Nobody. Baka niya. Sarap ng hotdog eh. How will I ever heal? I'm so deep in your night. Ay, yung ano yung bayot? Good night. You got away the heart of my love. Nahilig na siya. Okay na? Dapat na ako. Kanino to? Akin yun. I tried and tried. Hindi mo nababayaran yung sa sa'yo. Sabi niya, Tinanong ko ba kung kanino sa may akin? na-feel inside. And want to give what How will I ever heal? I'm so How will I ever heal? I'm so